my kusina at ngayon magluluto tayo ng isa sa mga favorite naming magkapatid na palaging niluluto sa amin ng mama ko nung bata pa kami, ang pork humba. So if you want to see our family version of this dish, just keep on watching. Let's start by preparing our ingredients. I have here fermented black beans. Dinrain ko lang siya, inalis ko yung brine. And then meron ako dito garlic and onion and bay leaf. Naglalagay din kami dito nung bulaklak ng saging. Medyo madami-dami itong lalagay ko dito kasi mahilig nga rin kami sa gulay. So this will serve as our vegetable. Hinugasan ko to ng 3 beses at yung pang-apat, binabad ko siya dito. So i-drain din natin yan later. Para naman sa baboy, ang binili kong part is yung laman. Kaya meron lang siyang konti-konting taba. Hindi ko lang sure kung kasim ba to or pigi. Basta sinabi ko lang sa suki ko, kalamnan. Okay, so magluto na tayo. Ipa-fry ko lang ng konti yung baboy natin or isasangkot siya. Para yung katas niya lumabas at tutuyuin natin yun, no? Ito na yung nakasanayan namin guys kasi nga nakakatulong to para hindi mapanis agad yung mga niluluto natin. Kailangan na hindi na siya pink mag-turn white na siya. At medyo matuyo na yung pinakakatas niya. Mas maganda nga kung mantika na lang halos yung matira dun sa pinakakawali natin katulad niyan. At kapag ganyan na, alisin ko lang to sa kawali. Medyo dumami yung mantika niya, no guys, kaya nagbabawas lang ako dito ng konti. And using the same pan, magigisa na tayo. Hininaan ko lang yung apoy para hindi masunog agad yung ating bawang. At kapag medyo naaamoy nyo na yung aroma niya, hindi natin to kailangang i-brown. Kapag medyo naaamoy ko na yung mabangong aroma ng bawang, isusunod ko na yung sibuyas. But still, nasa sa inyo yun kung ano yung technique ninyo sa pagigisa. Gigisahin ko lang to ng konti at kapag nagbago na yung kulay niya, ilagay na natin yung susunod na ingredients at yun ay yung ating pork. Katapos niya, nilagay na natin yung soy sauce. At naglagay din ako dito ng oyster sauce. Maglalagay din ako dito ng slightly cracked or pwede rin yung buong butil ng paminta. Isunod na rin natin yung ating pineapple juice, 2 lata, na katulad nito yung nilagay ko dito. Ilagay na rin natin yung ating bay leaf at tubig. Napakadali lang lutuin ito guys kasi pakukuluan lang natin to hanggang sa lumapot na yung sabaw at saka malambot na yung baboy. Tatakpan ko lang yan hanggang sa kumulo siya. Ayan, kumukulo na guys. I-check nyo rin to time to time. Titignan nyo kung lumalambot na yung baboy. Almost half cook na yung baboy kaya nilagay ko na yung bulaklak ng saging. Sa dami ng bulaklak ng saging, nasa sa inyo kung gaano kadami yung gusto nyong ilagay, Tikman din natin siya, guys. At this point, hindi siya dapat maalat. Dapat matabang lang siya. Kasi matutuyo pa yung sabaw natin na alat pa to later. Kaya wala pa akong nilalagay na asin. Pero maglalagay na tayo dito ng 3 kutsara ng asukal. Yung measurement ng mga spices natin at pampalasa, depende yan sa dami ng baboy na gagamitin natin. Ito kasi more than 1 kilo to. Kaya pag naglagay kayo ng asukal, siguro kayo nang bahalang magtansya dyan.
Para mabilis siyang maluto, tatakban ko lang siya ulit. I-check ko lang din siya time to time. Haluin din natin ng konti, no? Para hindi siya manikit at masunog. Lalo na to, meron na siyang asukal. Mas madali itong masunog. Medyo malapit na lumambot yung baboy ko, kaya nilagay ko na yung ating black beans. So makita nyo, may konting tubig yung bowl ko, no? Hinugasan ko kasi yung black beans para mabawasan yung alat niya. May katigasan kasi ng konti itong beans na to, kaya maganda na maluto natin siya ng konti, ano? Ilagay na natin siya bago pa lumambot ng husto yung ating baboy. At tikman nyo din. Para kung kailangan ng adjustment, makapag-adjust na. So ayan, nakulangan ako sa asukal, kaya naglagay pa ako ng konti. Pero ibig ko sabihin yung tamis nito, dapat hindi rin ganun katamis, ano? Tansyahin nyo yung bang pagka nag-reduce na yung sabaw niya, ma-eksakto yung tamang lasa. Or much better, sa bandang hulihan na lang kayo, no? Kapag malapit na siyang maluto, doon na lang kayo maglagay ng asukal. So, ganun lang guys. At i-check nyo yung ating baboy at yung ating bulaklak ng saging kapag malambot na. Ibig sabihin nun, ready na yung ating pork humba. Kung makikita nyo dito sa video, hindi siya masyadong malapot yung, yung sabaw. Pero sa personal is tamang-tama lang. Or sa actual, tamang-tama lang yung lapot ng kanyang sabaw. At sana matry nyo to, no? I'm not so sure kung ito yung authentic or original recipe ng pork humba. Nagkataon ito yung nakasanayan namin. Kasi ang mother ko is from Zamboanga, kaya siguro doon niya nakuha yung recipe na to. And so that's it. I hope I was able to share something good and helpful. If you have request dishes, just comment it down below. And I will try my best to cook it for you. Thanks for watching and see you again on my next video. Let's be friends on Facebook and subscribe to my channel. Don't forget to click the bell button for notification on new video uploads.